Good day mga ka-works. For today's video ay meron na naman tayong panibagong muffler repair. So ito yung mga damage sa mga ka-works. Ayan, oh. Makikita nyo. Ayan. Yung mga yupi na yan. Tapos ito. Buhapingin ko rin yan pagkatapos. Tapos yung may problema dito mga ka-works. Kasi ito yung elbow niya. So medyo kalog na siya. So, gagawa natin paraan mamaya para magsigo siya uli. Subukan natin kung anong pwedeng gawin para hindi na ito kumalob. So, ayan mga ka-works. Samahan niyo ko.
So ayan mga kaworks, medyo malapit-lapit na. Medyo may kahirapan siya na medyo may kahirapan siyang ituwid. Kasi yung kantuhan niya dito medyo nasira. Nagpitpit siya pero ngayon medyo bumabalik na. Konting hilot na lang ito.
So yan mga kaworks. Mamaya wala na yung mga dumi-dumi niya. Linisin muna natin. Ayan mga ka-works, hindi pa sa 100% na nabalik sa original, pero hindi na rin siya halata na mayroon siya tama. Ayan. Konti lang, pero masyadong halata. Hindi masyadong niya. Kanina napatuwid yung kantuhan na to, mahirap yan. Yan yung pinakamahirap na gawin. So yung UP yan ito, wala na. So balik na siya wala. Sa mga ka-works, ito na yung finished product. So, ayan. Malinis siya uli. Wala nang bakas ng yupi. Okay na uli. Pwede itong gamitin. So, yan lang muna mga ka-works for today's video. Abangan nyo mga next video at saka pa-subscribe na rin. Palike at share ng mga video ko. Hanggang sa muli. Bye-bye.